You know, good afternoon sa inyo lahat mga kauragon. Welcome back to my channel. Ito mga kauragon, nakapag-vlog na naman tayo mga kauragon. So ngayong araw na itong mga kauragon, pupunta kami sa Dos Montes, Malilipot, Albay. Sa may paliguan yata, swimming pool yata yung pupuntahan namin. Sama ko yung family ng aking misis. Ayan o. Dahil tapos na yung okasyon namin mga kauragon, magbabanding muna tayo ng family ni Mrs. tsaka yung aking anak. Kita-kits na lang tayo mga kauragon. Titingnan natin yung kung anong itsura doon sa Dos Montes, Malilipot, Albay. Bye-bye! At ito na nga mga kauragon, nandito na tayo sa Dos Montes. Nakarating na po kami. Ito po mga kauragon, yung itsura dito sa Dos Montes. Yan. O, tumigil muna kami dito kasi may entrance fee yata dito. Tatanungin namin kung magkano. Yan. Ay, yung mga paalala rito. At ito na mga kauragon, tatanungin natin kung magkano yung entrance fee. Ayan. Entrance fees. Ayan mga kauragon. Yan pala yung entrance fee natin. Daytime rates 8 AM to 6 PM. Kids and adults 100. Senior citizen may discount 80 pesos. Ayan o. Yan po. Ito naman po mga kauragon, kapag nag-overnights ka, kapag nag-overnight po kayo dito, you know, entrance fees, overnight rates 7 PM to 5 AM. Kids and adults 125 pesos. Senior citizen 100 pesos. Ito na mga kauragon. Papasok na tayo mga kauragon. Ito na. Ito yung entrance dito mga kauragon. Oh, shampoo kami lahat magkakasama mga kauragon. Meron yan. Meron yan sila. Meron yan sila, Mayra. Si Mayra. Ayun, tindahan dito mga kauragon. Pagpasok mo sa entrance, may sari-sari store dito. Ano? Ganda. Ay, tara na. Pupunta na tayo sa cottage mga kauragon. Ayun oh. Ganda sa taas oh. Dos Montes. Ito mga kauragon, no? Ihaw muna tayo. Si Lloyd, busy oh. Ano Lloyd, kaya pa? Ayaw. Oh.
Pawis-pawis yung mga kauragon, no? Ihaw kami ng yellow pin. Tsaka may barbecue. So, papabaga muna kami. Habang tumatagay ng Emperaning Brandy. Oh, Lloyd. Grabe usok dito mga kauragon. Yan, oh. Ganda ng ihawan dito sa Dos Montes kasi isang pahaba lang siya. Pagpasok nyo rito, isang pahaba lang yung ihawan dito. Yun na nga mga kauragon, no? Tapos na po kaming mag-ihaw, isda at saka barbecue mga kauragon. Sobrang init dun sa ihawan mga kauragon, halos naluto na rin ako. Di ba nga ako naliligo sa swimming pool, basang-basa na ako sa pawis. Ito mga kauragon, no? Isda, barbecue. Yan si Mama Ma, hi ka sa vlog. Batiin mo yung mga manager mo. Manager mo. Oh yan, si Mama. Oh Mac, hi sa mga ano mo. Ay, oh yan. Bayaw. Si Lloyd. Oh yan, si Annie. Si Ate Gemma, hali pa ng Ligmanan. Oh, ito si Eunice. Oh, batiin mo Eunice, yung mga batiin mo. Sa YouTube ito, mahihiling mo Eunice sa YouTube. Oh. Batiin mo si Lolo, si Rian May. Oh, ito mga kauragon, no? Ang saya po namin mga kauragon ngayon, mga kauragon. Si Myra, kasama ko. Ito mga kauragon, meron pa tayo ditong yan, oh. Yan po, soft drinks tayo. Mga kauragon. Ay, alak pala yan. Hindi pala soft drinks yan, sa Tanduay pala yan. Baka naman, Tanduay, baka naman. Mga kauragon, sobrang daming tao dito mga kauragon ngayon, mga kauragon. Sa Dos Montes, Malilipot, Albay. Ayun mga kauragon, napapakita ko sa inyo mga kauragon. Ayan, oh. Gaano kaganda rito. Ayan, mga kauragon. Yung nakuha naming pwesto mga kauragon, dito sa taas, kasi wala nang gaanong bakante dun sa baba. Punong-puno ng mga tao mga kauragon. Yan, dito kami sa taas. Sayang mga kauragon, dito sana sa place na to, dito sa may bandang taas pa. Pwede sana kumanta rito mga kauragon, kaso wala yung video 5 nila, narentahan daw. Yung video okay nila dito, 800 pesos yung rent. Ano. Si Titin nagsusolo. O Tin, baka may gusto kang batiin. Sa YouTube to. Si Lexter ka, oh. Sa YouTube to. Ito mga kauragon, no? Tingnan nyo, dito sa may bandang likod, oh. Yan, oh. Ang ganda po rito mga kauragon. Sa Dos Montes, Albay. Yan, oh. Yun mga kauragon. So sana nag-enjoy po kayo sa binahagi kong adventure na naman namin mga kauragon. Ay medyo umaambon na mga kauragon. At yan na mga kapuso, umulan na po dito sa Dos Montes, Malilipot, Albay. Medyo maulan na po ang panahon dito mga kapuso. Pero tuloy-tuloy pa rin po ang kasiyahan. Marami pa rin po ang naliligo. Mga bata nag-i-enjoy, pati mga matatanda. May ipin man o wala. Ate ko si Che, sa kapar, si Martet. Sige pa ma. Oh, yung ano ko, yung amo ko, si Mirna. Dinabati ko. Yun. Nandito kami ngayon sa Dos Montes. Ayun po mga kauragon, binabati po ni Mama yung mga kanyang malalapit na kaibigan. Diba? Banjo, hindi sumama. Si Mighty Matwin. Hindi sumama.
Shoutout, shoutout. Sa YouTube to, sa YouTube. I-upload ko to eh. Geolink I-upload ko sa YouTube to. I-upload ko sa YouTube to. Sa Nonoy Vlog. May Ano pangalan mo, pre? Nonoy Vlog sa YouTube ko. Nonoy Vlog. Noni? Noni? Nonoy. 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 Bicol man po, Bicol man. O sige, shoutout ko ya. Shoutout, taga ano? Ilonggo. I-upload ko po ito. Sa YouTube po ito. O sige kuya. Shoutout po sa Nonoy Vlog, no? Team Geolink. Okay, salamat po, salamat. Salamat. Nonoy Vlog po. Nonoy Vlog. Shoutout taga sa shoutout sa mga taga Cebu, Nonoy Vlog. Okay. Di ako dire. Abot sa imuha. Tama ba yun, pre? Sige po, maraming salamat. Yun po, shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyo lahat. Dos Montes po, Dos Montes. Yo. Maganda po. Mga kauragon, no? Pagkatapos natin mag-swimming sa swimming pool, siyempre magbabal lang tayo mga kauragon. Huwag nyo kakalimutan yun. Magbaon kayo ng sabon. Mga kauragon, no? Kaya, no? Woo! O si Mayra, naridagit na sa ko, mga kauragon. Siyempre, habang naliligo tayo, gagamit tayo ng sabon, mga kauragon, no? Gagamit tayo ng sabon. O, Kojic, shoutout sa Kojic. Kojic, pampaputi ng mukha. Oo, hindi naman pumuti yung mukha ko. Mukha lang yung sa pumuti. Sa akin, hindi effective. Makunat daw kasi yung balat ko. Balat kalabaw. Okay, mga kauragon, no? Koji. Tingnan natin mga kauragon. Woo! Ay, ang sarap naman. Oh. Oh. Okay. Yung pikan ko. Ay, Macnel. Puntayin mo si Macnel. Oo. Mapdi sa mata. Buy tapang. Mapdi sa mata. Kaya mo ba itong ginagawa ko, buy tapang, ha? Mapdi sa mata. Kaya mo ba yan? At yun na mga kaurago, no? Tapos na po kaming maligo, nakapagbalaw na po kami mga kaurago, no? Tingnan mo yung suot ko mga kaurago, no? Pero wala akong brief. Kasi isa lang ang brief na dinala ni Mayra. Basang-basa pa. Wala akong brief mga kaurago, so haya ko na lang itong lumaylay. Bahala. Kasalanan niya, alam niya nang magsiswimming. Hindi siya nagdala ng bihisan mga kauragon. Isa lang po yung brief na dala ko. Side A muna. Ngayon, side B naman. Basa pa yan. Ngayon, wala na yan. Kasi, wala nga akong dalang brief mga kauragon. Sino sisisihin ko? Ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Tama na, babe. O, tama na raw kasi walwal na nga. Walwal na, oh. Mabuti siya, okay na okay mga kauragon. Oh. Pero ako, wala akong dalang brief. Paano ba yan? Isa lang yung dalang brief ni Mayra, mga kauragon. Paano ba yan eh? Pagsasagaan ko na lang to. Wag lang makadaan sa may namimingwit. Mamaya, mabingwit ito mga kauragon. Mamaya na. Kanina nga nagkasya eh. Anong masasabi mo, Rian? Enjoy ka? Rian, nag-enjoy ka sa swimming? Masupugon sa camera. Eunice, nag-enjoy ka, Eunice? Batiin mo yung mga friend mo, halika. Batiin mo yung mga friend mo. Tema to nagro-YouTube, puro lang to Facebook.